Dito sa Baseco sa Tondo na isa sa ipinagmamalaking napag-ibayo ng first termer na si Manila Mayor Isko Moreno nangyari ang makasaysayang pagproklama na tatakbo siya sa pagkapangulo ngayong umaga ng September 22, 2021. Kung saan limitado lamang ang mga dumalo na face-to-face na kaalyadong taga Maynila. Live streaming naman ito at mabilis na nasaksihan ng buong mundo ang kanyang mga litanya. Kaya buong kababaang loob, inihayag ko sa inyo mga kababayan ko, sa darating na Mayo, tanggapin niyo po ang aking aplikasyon bilang Pangulo ng Pilipinas. Sa unang bahagi ng talumpati ni Yorme, may patama na agad sa problema sa kakapusan ng gamot sa COVID-19 na nagiging takbuhan umano ng mga karatig lungsod o probinsya ang lungsod ng Maynila. Marami sa kanila lumuwas pa mula sa probinsya. Yung iba nagmamakaawa. Mabigyan lamang ng gamot na maaaring ikaligtas ng kanilang mga mahal sa buhay. Hindi naman trilyon-trilyon ang pondo ng Maynila. Halos bahagi ng kanyang litanya ay may patama sa issue ng COVID-19 response ng Administrasyong Duterte. Nakalaunay kinutya pa ang DOH dahil sa bigong pagprotekta sa mga health workers na naiipit sa pandemya. Ang budget, inimbalsa mo. Naantala ang pagbili ng mga ventilators at gamot, pati yung katiting na 136 daily na active duty hazard allowance sa mga frontliner na buwis buhay, paiyakan at drops pa ang bigayan. Binumbay po sila. Ibinida muli ni Moreno ang open governance system. Natatahakin pa rin umano ng kanyang liderato sakaling maluklok sa pwesto. Sapagkat ang ibig po sabihin ng open governance sa ganang akin ay ang pagbubukas sa mga bagong idea, opinyon, at mga inyong pakikilahok sa pagpapasya sa ating pamamahala. Not only that, I will welcome criticism. Naaayon sa krisis na kinaharap ng bansa ang tandem ni Yorme at ni Dr. Willie Ong na isang social media personality na nagkaroon ng mataas na numero ng boto sa mga OFW noong midterm election. Ayon kay Ong, hindi niya matanggihan ang alok ni Mayor Isko dahil ang daing ng kanyang kapwa mga frontliner ang inspirasyon sa pagtahak sa karera. Doktora Lacuna, nag-iiyakan sila, nagmamakaawa, mga nurse. Never ko nakita umiyak yan. Sabi ko, iyak ng iyak, hingi ng tulong. Andito na si Yorme, sinabi sa akin na, bahala ka na sa kalusugan, bahala ka na sa gamot. Rally pa sila ng rally. Ito na opportunity, sino ba ako para tumangki? Ang tandem ni Yorme kay Dr. Willie Ong na isang social media personality na may 16 million FB followers at may 6.52 million subscribers sa YouTube ay panibagong mukha sa 2022 national election. Sa kampanyang tinagurian ay bilis kilos, ang kombinasyon na umano ng dalawa ang tatapat sa problema ng bansa sa pagbangon sa pandemya. Samantala, pinulsuhan naman namin ang ilang kabalen dito sa Pampanga sa tambalang Isko at Dr. Ong. Ang kanilang sagot sa tanong na kung ang tandem ni Yorme at Dr. Ong, sila na nga kaya ang kombinasyon ng lider ng bansa para makabangon sa krisis ng pandemya. Ang pulso ng mga kabalen. Palagay ko si Yorme makakatulong siya kasi tinutulungan niya yung parang malinis yung Manila. Ay karanasan na rin naman si Isko Moreno sa pagpupresident, sa pagme-mayor. Basta ang humahabol, tumatakbo, may malasakit sa bansa at sa mga sambayan ng Pilipino. Kasi tignan mo yung nasa Maynila, kayang-kaya ni Mayor Isko. Ang laki ng Maynila, baka kakayanin yung buong Pilipinas. Paolo G. Santos, CLTV News.